gumawa pero ang YouTube bigo. Binabalit nyo, ay balit nga pala. Masundalo kasi. Ito rin ang uhugas. Kaya bawat isa. Salamat po sa sa mga nanood kay Pinsan kay Bicolana Vlog. Tapos mga nag-subscribe, ayan, paabutin po natin ng 1,000 subscriber si Pinsan. Hello guys, dito po. Bubuksan natin yung ginawang sipa. Buksan natin itong bagong gawa ni Vince TV to, ang gawa. Kumana ng tubig. Oh! Tubig ng buhay! Malakas! Po, malakas. Unang hugas din ng mga plato nila. Ano na pala ito mga plato? Maliit lang yung gumawa pero ang YouTube bigo. Vince TV na to. Gumawa. Maliit, pero matagkat itong ginawa niya. Maliit kami gripo. Ay, yan yung si Vince Binabalit nyo, ay balit nga pala. Huwag nyo naman balitin, ay balit pala yun. Binabalit natin si Vince O tayo, hugasan ko ang aking. Uy, walang mga pagkuskus nito Oh, tumigas na. Kaya ay kahapon. Tubig. Naku. Asan yung pagkuskus nito? Wala. Man. Nawala ang kuskus. Ay, wag ma. Viral tayo, baka nasaktan ka ha. Oh! Inaano Amaya, bahala tayo sa viral nga. Kasi nasaktan ka. Dapat ito pagkatapos kain, hugas. Masundalo kasi yung kinainan mo, ikaw rin ang hugas. Kaya bawat isa, pagkatapos kumain, hugas. Kaya pag isa nasanay ka sa mga ibang bahay, para sa mga kumain, kukunin mo yung lahat ng hugasan. Nasanay kayo, bakit? Hard dito. Ang kuskus. Kaya bang kuskusan? What is that? Doon po ito. Ito, kailangan. Ayan. Ipit niya rin ang magano Magbomba.
Kasi malakas ang tubig. Dati daw nito, ano, 2 balde lang ang kaya. Ito tag-init. Hindi tayo ulit ng isang oras Kapulo. para makakuha ko ulit ng palibawang tubig. So ngayon, hindi na, tuloy-tuloy na ang tubig. So, maganda. So they're planning na simintuin pa para mas ano pa, mas comfortable. Kaya no, mga bato di pa maayos. Kusok na hindi. Mamaya pasukan ng mga hito. Pero pala nag-iili. Bahaya ng ng isda. Lugi. Marunong ka na. Lugi na. Eh? Oh, gas ka dyan eh. Hmm. Hindi ko sila sa tita din. Parating na. Parating. Red. 100 ba gawin? Tapos yung may cutting ribbon dito ah. Ano ah. Yung pang bulag bomba. Yung patubig. Ayan guys. Shopee! Shopee! Ano to Shopee? Shopee! Abot na! Alam mo, itanong saan? Abot na ang Shopee. Yan. Oh, natanggal na wala. Binabad ko. Tanggal na pala sa babad lang. Shopee, boss! Shopee! Shopee! Ayan! Oh, order ni Shopee! Parang order ng Shopee ah. Dili. Nagbago na si ano? Si Alamed. Ay, baligan yun. Oo. Yan po, may taga-bumba tayong magandang dalaga, taga-bumba. Isipagin talaga yung maghuhugas. Hello, matubig na? Nagsasayay na ngayon ng tubig. Dati, kailangan mong kunin kasi hanggang 2 balde lang. Ayun, unlimited na. Ayan. Mali pa ating ulan. Osa. Dragon, es Manila Tortugan. Thank you, Lord. Ano? Ara na ulan, ara na. Ayan po, masarap na yung ano dyan. Maganda na yung maraming tubig. Ayan po, tayo na tayo sa ating ano. Dar. Ayun oh. Parcel, labot na.
Yan po sila, oh. Dumating sila kay Vince. Si Kuya Jason. Yan po. Ano ba na, Sil? Linhaw. Abot na to. Meron pa, meron pa. Gaulan. Ara pa parcel. Ayan po. Yo! Magandang umaga, good morning. At ayan, si Bicolano TV ay dinampot yung mga pinag-anuan ng nyug, pinagbiyakan. At ginawa niya, pataba daw yan sa mga puno, ayun oh. Kaya ginawa niya ayun. Nilagay niya sa mga, ayan oh. Oh. At ayan, gagawin na muna namin habang wala pa yung tropa ay maglinis-linis muna dito. Ayan, tamang linis-linis sa paligid. Ayan po. Ay, ako pala ang cameraman. Linis-linis lang sa umaga. Pang exercise din. Ay, yun pala si Marian, nagwawalis din. Oh. May isang walis pa, Marian? Kira mo pa akong isa para makatulong ako. Yan na po, mga kabikulano. Double purpose para double purpose sabay pataba. Mamaya yan, sunugin. Ayan. Tamang linis sa paligid. At nandun yung pabahay. Akit ka? Sige. At papakuan mo daw ni tatay yung sa gilid ng yero. Wala pa kasi mga pako yun. Di naman patawa, tas kakay-kain din ng manok. Ay, ang oras ay 8:24 ng umaga. Yan, diretso pang Gatong. Yan po. Diba, wala nang edit-edit to, diretso to. Napakain mo to din.
Pagkatog. Magsunog tayo. Sa konsinento. Tungguin namin sa sako. Pag namin na plastic. Ngamin na yun, patid to. Ilog mo sa ako. Patid to, ngamin. Ha? Sige sana. Basta ngamin. Basta ilog mo saan. Yan. Dapat pala magkabit siya sa basurahan. Ano? Ano yung mga plastic sabi ko? Ato pa Marian. Sa puno. Amo nga may na plastic. Wake up, today's gonna be a good day.